So, good morning mga guys. So, it's Sunday. It's Father's Day. So, syempre, bisag Father's Day, mubangon ka puntag sa iyo, no? Kaya para malihok na to ang mga lihokon sa balay. Pero bago na mga guys, maghikopar sa taog pang pamahaw. Inaman mi nabilin nga sud ang gabi sa baka, so inito na lang namo. So, habang ginapainit na to ang sabaw sa baka, sudan na mo gabi yung mga guys. So i-plaster sa nato ang mga bata para makapamahaw na sila. Kay pagkuman sa mga bata, kita na pa yung mamahaw. Kasi marami talagang pagsubok na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. So syempre tuluan yun na to ang mga bata mga guys nga bago mo kaon magampo sa guduna. Para mo dako sila nga naay kahadlok sa Ginoo ug naay pagrespeto sa bawat isa. Ng gadat mga tula, wag mong pansinin ang mga nanghihila pababa at lakbayin ang dapat. Oo, na init og nibukal lang ato ang sabaw sa baka mga guys. Pa rin na makaraos sa buhay ay kisarap damhin. Malayo ang mararating, basta't wag magbandali. Mao, silang ta, So mamahaw na ta. Ay pagkuman na to og pamahaw, maglihok na ta sa mga lihokon sa balay. So, pasensya na kayo mga guys, no? Kaya murag dako na kayo tatanaw, no? So, mga unta mga guys. Bukas ang iyong pinto, pumasok ka, nandoon ang ginto. Mga balakid ay wasakin mo, huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo. A few moments later. So, pag umanatog pamahaw mga guys, diretso na tagpanlaba. Di na ta maglangay-langay mga guys, kay sayang ang init para mauga halos tanan, no? So para makahalay patag sayo na daghan na pog mubah sa ato adra nga perting batia daw nato manlaba, no? Ay ana jud ko manlaba sa mata sa kumasanina mga guys, kay wala kayo na ibuling ako mga sanina. Singot ra ang hinungdan nga nung malabunon ako na akong mga sanina mga guys. Ang akong ginatarong lang diha mga guys, kaya mga shorts, sanina sa mga bata, mga underwears, o sanina sa kong asawa, no? So, manaman tag kuso-kuso mga guys, mangwas-was na ta. Kaya para mahalay na nato, no? Ano man ang dumating na pagsubok harapin, kahit gano pa kalalim may sisirin ng bangin. So, daghan makaingon diha, no? Dapat Father's Day, dapat maka-relax ang mga papa. So naunsa naman ni mga guys, kita naman yung ipalaba ni pag umananig panlaba. Ano po tayo lang buhaton ani. Hi. Pero sige lang mga guys. Kaya ko ang asawa na mo may nagpantay sa muang baby, no. So mas prefer na mo nga ako na lang diri sa mga lihokon sa balay ug siya ang sa baby. So mga halay na ta mga guys, kay sayang kayo ang init. So kita makay ninyo no nga init kayo. So syaro dili man ni maugatanan. Mulang maraming pumipreno, kaya paano ka bugwelo? Kung may dambuhalan troso na nakaharang para mapahinto sa gusto mo. Maraming paraan kaya binatiling kalmado. Kaya eto, patuloy pa rin sa paglalayag. Hanggang sa So dili lang sa event ta mag-montage, no, pati diri sa mga lihokon sa balay ato po nang i-montage. kaya maniwala ka sa iyong sarili. Kasi ang tagumpay ay wala nang pinipili. Dalawa mo lang, umabot ka sa ere. Huwag mo lang hayaan na tumakas pa yung swerte. Wala nang pwede na tutulong sa'yo, kundi sarili mo lang. Sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo, kundi sarili mo lang. So syempre pag umanatok panghalay mga guys, so madiretso na puntag panghugas sa mga plato, no, para dili siya dagan-daganan og ipis, ilaga or tugkan og mga langaw, para iwas sakit-sakit sa atong mga kalawasan, especially sa mga bata. So kung namatikdan ninyo mga guys, diri ko sa gawas ng hugas ng mga plato. Kay ang mga lababo sa sulod mga guys, kay mga awas man siya sa ubos, no. So much better nga dili lang may manghugas sa gawas para dili may masigi trapo dito sa sulod, para dili po mabaho ang mong sulod, no. So diri alam ni sa gawas naghugas. Explain lang ko daan mga guys, kay daghan mo kay mga bashers diha, no. Bash lang mo. 2,000 years later. Wala nang pwede na tutulong sa'yo, kundi sarili mo lang. So manaman taglihok sa mga lihokon sa balay, no. Oras na pod para ilaag na to atong pamilya bisag kadali lang.
So mga guys, dili kinahanglan ng kwarta no para mabanding or malaag na to ang atuang pamilya. Oras ug effort lang ilang kinahanglan mga guys. So swerte na kayong mga generation sa mga bata karon no kay nanay ngani mga sakyanan sa mga malls. So diri ang mga guys sa panginasundan ng mga bata na amin naagian nga exhibit sa mga collections. So diara mga guys, mga nindot kayo ng mga collection sa Gundam o uban pang anime. So let's see mga guys. One hour later. So bisagon sa kabisi sa tong adlaw mga guys, di gyud na to dapat kalimtan ang mobisita sa simbahan no para magampo. So mo na lang ginaingon mga guys nga it's better be late than never. So kay wala pa may misa ning oras sa mga guys, managkot lang sa mi dito sa gawas. Huwag kang huminto, bukas ang iyong pinto. Pumasok ka, nandoon ang ginto. Mga balakid ay wasakin mo. Huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo. Maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Kung ang alon problema, ikaw ang barko. Kaya sarili, unahin, palagi hatakin sa ere, hangarin ko lagi ay So again, happy Father's Day sa tanang amahan diha no. Sa mga inahan nga nagpakaamahan, sa mga tatay, daddy, papa, o kung unsa pa'y tawag niyo sa inyong mga amahan no. And again, happy Father's Day sa atong ang tanan no. So diri lang tama na tong video. Bye bye everyone. Keep safe always and God bless us all.